Oh my God. -2. Ayan, nag-i-snow na. Mamamalingki pa naman ako. Oh. So cold. Pero ang ganda. Masarap lumabas. Hanggang mamaya yan kakapunta. Kaya kailangan bumaba na ako at mamalengke. Okay, bye-bye. Ang ganda naman. Hello mga 80s. Snowy day ngayon dito sa amin. Ako'y namili ng gulay para sa aming lunch. Oh, dahil nakalamig, kailangan namin ng nilaga na may sabaw. Okay, let's go inside the house. Hindi ko na kaya ang lamig. Ay, tara.
Nilaga pechay. Hindi pala siya pechay. Anong tawag dito? Ito ay acelgas. Pwede siya i-substitute sa pechay. Wala lang, mas malalaki na ako. Pero sa lasa, at sa sustansya, pares din. Pagka may regalo, uploaded ka rin. Luluhan ako ng tempo ng rice paper. Kaya ngayon, kailangan gamitin. Aming lunch for today ay nilagang vaca plus white rice. Dahil malamig ang sinakain.
hintay ang karne. Mambo. Okay. Papakita ko lang yung rice cooker na regalo. Taglamig. Hintay pa tayo ng konti. Habang hinihintay rin natin ang rice cooker. Okay, thank you sa nagbigay. Thank you sa gift. Ayan, ito na lang muna ang karne. Lalagyan natin yung sahog. Unahin natin yung matitigas na matatagal yung maluto. Ang mga tangkay ng pechay. Mamaya natin ilalagay yung mga dahon-dahon. Muna natin at pakuluin hanggang sa maluto yung mga gulay. Tapos pwede na natin ilagay yung mga dahon-dahon. Ayan, tingnan na natin kung malambot na ang mga patatas at kamote. Okay, pwede na siya. Ang patatas. Pwede na din. Mga gulay, dahon, ang repolyo, ang pechay. Aselgas to yung pechay. 5 minutes, pwede na siya. Siguradong luto na yan. Dahil dahon na, madali siya. Overload ang ating kaserola. Okay lang. Kasi masarap talaga ang gulay. Kapag magandang panahon, masarap kumain. May sabaw. Okay. So, ito ang Filipino style ng Nilagang Vaca. Yan ang namimiss ng mga nasa ibang lugar. Simple lang ang pagluluto niya. Ano natin ulit? In 5 minutes, ready na yan. Okay? At ito din ating guys ay ready na. Wow! Yan ang bagong rice cooker na niregalo sa akin. At sinubukan ko ng gamitin. Siyempre, pag regalo dapat pinahahalagahan. Okay? In 5 minutes, pwede na ito ihanda ang ating lunch.
Ang yummy talaga ng nilaga. Kapag sabi ng panahon. Ready na siya. Oh. Bless us, O Lord, in this thy gift that we are about to receive from your goodness through Christ our Lord. Amen. Let's eat.